Yo! What's up mga kapatid? Welcome back to Boss Lucio channel. So mga kapatid natin, again, I'm Luis D. Orteves aka Boss Lucio. I'm your stream doctor. So mga kapatid natin, ito, may bago tayong pag-uusapan ngayon. Ang dami nang nagme-message at nagko-comment sa akin, Boss, paano maging partner? Boss, paano kumita sa pag-i-stream sa Facebook? So mga kapatid natin, sasagutin natin yan na hanggang makakaya ko. Again, hanggang sa makakaya ko. Okay mga kapatid? So bago natin umpisan itong topic na to, baka naman, diba? Baka naman, 90% pa rin na nanonood ng video natin is hindi nakasubscribe sa ating channel. Baka naman, paano tayo makaka-10k niyan mga kapatid kung hindi kayo nagsasubscribe? Click the subscribe button and tiny bell below. And syempre mga kapatid, live tayo everyday sa ating Facebook page, Boss Lucio Gaming. And syempre mga kapatid, meron tayong Instagram, Twitter, TikTok. Yan is Boss Lucio lang. So mga kapatid, alam nyo na ha? So mga kapatid, let's go! Mag-umpisa na tayo! May sasabihin muna ako sa inyo or may tanong ako sa inyo. May 7 tanong ako sa inyo kung bakit ka muna magi-stream, okay? Kung bakit mo papasukin ang industry na to. Tanungin mo muna yung sarili mo at tingin mo talaga gusto mo talaga yung pag-i-stream. So mga kapatid, meron akong number 1, ask yourself. Ask yourself kung bakit ka papasok sa stream. Ano bang meron dito sa streaming, di ba? Ano bang meron dito? Porket ba sumisikat yung iba? Gusto mo lang ba magpasikat? O yung iba dahil nababalitaan mo, malaki daw ang bigayan sa streaming? Ay nako mga kapatid, tanungin mo muna yung sarili mo ng maayos. Mupo ka, pag-isip ka, kung gusto mo ba talaga mag-stream. Okay? Huwag mong isipin yung kikitain, huwag mong iisipin is yung sisikat. Lahat yan ay bonus lang. So ako, bibigyan ko kayo ng tips kung ba't ko pinasok tong industry na to. Hindi ko talaga inisip yung mga pagsikat na yan, tsaka kumikita ng pera. So mga kapatid, dati addict na addict ako sa ROS. Mga kapatid, meron ako nakitang bakanting PC at mga kapatid, naisipan ko lang mag-stream kasi gusto ko naman talaga yung ginagawa ko. Gusto ko lang ginagawa ko, nandaldal ko talaga, pinipilit kong mapasaya yung mga kakampi ko. Sa streaming, ganun po yung gusto ko. Gusto ko lang magpasaya, gusto ko lang express yung sarili ko. Meron akong kausap, may kalaro ko, di ba ganun din kasi naman yung streaming. May kausap ka, okay, may mga nanonood sa'yo, same lang naman din yun doon. Pero ang kinaibahan lang, pwedeng mas marami na yung manood sa'yo, pwedeng maging 1,000, pwedeng maging, di ba, hindi na lang 5 kayo kasi sa ROS, 5 lang kayo di ba, mga kapatid na mag-uusap tsaka makakapanood ng laro mo. So, sa streaming, mas marami na yung pwedeng makapanood. Bonus na lang dun yung sisikat ka and kikita ka. So number 2, gusto mo mag-stream pero wala kang resources, wala kang phone, wala kang PC, or whatsoever. Hindi po pwede yun mga kapatid, hindi po pwede yun. Syempre guys, kung gusto mo mag-stream, kailangan mo ng resources. Hindi ko naman sinasabing need mo na kagad ng PC, pero need mo talaga. Pero meron naman na mga nilabas na mobile streaming, something mobile streaming app, ewan ko anong tawag doon, pero mga para sa phone. Pero lagi ko sasabihin sa inyo, hindi pang long term ang mobile streaming platform yan. So maganda talaga may PC kayo. Okay, yung PC ko noon guys, i3 lang na 2nd gen, and then nagtuloy-tuloy ako sa streaming hanggang sa nagtatrabaho ako, nakaipon ako ng onte, palit ng onti dito, palit ng RAM, umabot lahat ng ito ngayon, yung gamit ko ngayong setup, siguro sabihin na natin nasa ano to, 100k, camera, keyboard, mic, lahat kasama na yan. Plus na lang natin yung phone kasi nga Mobile Legend. Plus na lang natin yung phone, naka iPhone XX Max ako. Magkano rin yung iPhone XX Max. Kailangan mo talaga mag-invest sa industry na to. Hindi po pwedeng, ito lang kaya ko ito lang ang gusto ko, pero gusto mo mag-stream. Parang ito lang yan, bibigyan ka ng logic ha. Gusto mo mag-drive ng kotse pero wala kang driver's license, diba? Kailangan muna nung step 1 bago ka pumunta sa step 2. Hindi po pwedeng step 2, step 3, step 4 ka na agad. Wala pang step 1. So sa streaming, kailangan mo ng resources. So yun yung pinaka-step 1. Siyempre, internet pa. Napakahalaga pa nun. Number 3, gaming room or place kung saan ka comfortable mag-stream. Kailangan yun. Hindi ka po pwedeng mag-stream na tulugan ng ate mo yung likod, diba? Pwede naman yun. Pwede naman yun actually. Pwede naman yun. Pero may ilang kang gumalaw. May ilang kang magsalita ng gusto mong sabihin. Ako sa totoo lang, ayoko may nanonood sa akin pa nag-i-stream ako. Sa totoo lang, ayoko na mayroong sa paligid ko, distraction. Kasi mga kapatid, mawawala ka sa sasabihin mo, maiilang ka sa gustong ilabas ng damdamin mo, ng bibig mo. So kailangan mo ng privacy, kung ang tawag nila doon, privacy. Kaya nga nauso yung gaming room, kailangan mong i-express yung sarili mo sa pag-i-stream. Okay? Kailangan mo mailabas yung sarili mo. Hindi mo pwedeng itago yan. Dahil pag tinago mo yan, mararamdaman niya ng viewers na parang hindi ka totoo, na parang may tinatago ka sa sarili mo. Kailangan mo i-express yung sarili mo kung ano ka.
isipin mo lagi yung kaibigan mo, yung pinakakaibigan mo. Bakit sa dami ng tao sa buong mundo, ba't ikaw yung napili niya maging kaibigan? Ganun lang po yun. Ganun din po sa streaming. Bakit sa dami ng streamer, bakit ikaw ang kailangan panoorin? Tingin mo papanoorin ka kung may tinatago ka sa sarili. Malay mo yung tinatago mong yun pala yung mag-click. So number 4, yan, kailangan mo ng goals. Hindi mo pwedeng wala tayong goal. Kahit hindi sa streaming, bawa sa pag-aaral na lang, di ba? Gusto mo mag-aaral na mabuti kasi may goal ka na gusto mo muna maging honor, di ba? Okay, pero mga kapatid, maglagay tayo ng certain goal. Hindi po pwedeng yung goal mo yung pinakatuktok ka agad. Okay, hindi yun po pwede. Kasi pag ganun po yung ginawa mong goal, masasaktan ka sa mga pwedeng mangyari. Kasi alam naman natin na ang mundo, hindi talaga patas. Okay, unfair ang mundo. Meron talagang pagsubok, minsan nasa taas ka, meron man minsan nasa baba ka. So kailangan yung goal mo step by step. Kesa yung mag-uumpisa ka pa lang sa industry nito, ang goal mo na kagad maging sikat na streamer. Kauumpisa mo pa lang. Eh ngayon, 3 years ka nang nag-i-stream, hindi ka pa sikat. Ano mangyayari sa'yo? Masisira ka, babaksak ka, masisira yung dedication mo sa pag-i-stream. Yan mo nang kumbaga hagdanan. Hindi po pwedeng doon ka rekta ka kagad doon sa gusto mo mangyari. Kailangan may process. Kaya nga nauso yung trust the process, mga kapatid. Hindi po pwede pong kagad, finished product kagad. Hindi po pwede yun. Finished product agad, hindi. Lahat tayo dumadaan sa proseso. So next natin, number 5, character. So importante yung character. Mga kapatid, kailangan nyong malaman niya sa sarili nyo kung ano ba yung character na kailangan nyong ipakita sa stream. Okay? Kailangan nyo po magkaroon ng character. Isipin mo, artista ka na. Yung mga artista, mga kapatid, yung napapanood nyo ba dun sa mga pelikula nila, tingin nyo ba yun sila sa tunay na buhay? Halimbawa ako, gumanap ako na yun, si katulad na lang ni Coco Martin. Tingin nyo ba ganun talaga sa totoong buhay yun, hindi namamatay? Di ba mga kapatid? Hindi. Ganun din sa streaming. You need to build a character na tatatak sa tao. Number 6, type of streamer. Ito na yung mga streamer na napapansin mo kagaya nga ni Doggy. Di ba guys? Pro player. Si Chuk, entertainer. Si Wrecker, trash talker. Ilay gaming, gameplay. Di ba? So mga kapatid, ayun po yung mga type ng streamers. Okay? Katulad na lang kay Ilay gaming. Alam naman natin na grabe magpani si Sungit, mga kapatid, di ba? Kita nyo naman yun. Sino ba naman ang hindi manonood sa kanya? Kasi sa galing niya magpani. Yan yung type of streamer, okay? Merong entertainer, merong pro. Pinaka the best dyan kung kaya mo maging pro and entertainer ng sabay. Yun yung pinaka the best. So, ito pa yung isang sasabihin ko sa inyo. Hindi porket streamer ka, kailangan pro ka. Hindi porket streamer ka, kailangan sobrang galing mong maglaro. Hindi. Ang streamer talaga po is entertainer. Parang entertainment po ito, pinapasaya mo yung mga tao. So, yun talaga yung streaming. So, mga kapatid natin, kung sobrang galing mo nga, hindi ka naman nagsasalita. Ang dami nag-PPM sa akin, boss, ayoko magsalita, naiiya daw sila sa stream. Paano mo mapapasaya yung mga tao kung gameplay mo lang, di ba? So, isipin mo na lang kung entertaining ka, tapos magaling ka, papagsamahin mo yun, ewan ko na lang. Baka wala nang manood sa amin. Sa'yo na manood yun. So, number 7, content tayo. Content. Ito na yung tinatawag na isa sa mga mahirap gawin sa streaming. Hindi po porket nag-i-stream ka na, okay na yon, okay na yon, tatangkilikin ka na ng mga nope, nope, it's a big no. Ito yung pinakamahirap, sobrang challenging na gawin bilang streamer, okay? Ang gumawa ng content. Again, content is content. Sobrang hirap talaga niyan, guys. Kita nyo, hindi ko ma-explain kasi mahirap talaga yan. Ito lagi yung tatandaan nyo pag gagawa kayo ng content. Pag naisip mo yung content na yan, imposibleng hindi niya naisip. Kaya kung kaya mong gawin ngayon, gawin mo na nang mauna ka. Kesa may mauna sa'yo, tapos ngayon, ikaw naman feeling mo, ikaw yung nauna sa content na yun, ngayon, ikaw medyo papetiks-petiks ka, dami mong cheche-boreche, dami mong priority, dami mong inuunang whatsoever. Ngayon, kinabukasan, may naglabas na ng content na yun, pumatok, tinangkilik ng tao, ikaw ngayon, ginawa mo siya ngayon kinabukasan, ginawa mo yung naisip mo, hindi na siya tinangkilik ng tao, masasaktan ka. Kaya kung kaya mong gawin na ngayon, soon as possible, gawin mo na nang mauna ka. Yun na yung top 7 na sasabihin ko sa inyo. Tanungin nyo muna yung mga sarili nyo dyan, umupo kayo, huminga ng malalim, pumikit, at tanungin mo sa sarili mo yan. Kung meron ka ng lahat ng yan, you're ready to go to stream na. Paano ba kumita sa Facebook streaming? Actually, mga kapatid, hindi lang naman partners ang kumikita sa Facebook streaming. Okay? Sa pag-i-stream sa Facebook. Actually, kahit po ikaw po pwede kang kumita sa pag-i-stream sa Facebook. Una sa lahat, meron tayong tinatawag na monetization sa Facebook. Yun na nga yung in-stream ad. So yun nga, lahat tayo pwedeng magka-ads habang nag-stream.
Okay? Pero paano ka magkaka-add? So, merong requirement si Facebook doon na kailangan mo muna ng 10,000 subscriber, 30,000 3 seconds views. So, yun ata yung requirements ni Facebook sa monetization para magkaroon ng ads yung iyong mga video. Okay? Hindi lang live. So, kung mag-upload ka ng video, may ads yun. Pag nag-upload ka ng live, may ads yun. Ganun po yung ad sa Facebook Gaming. Isa pa, stars. Okay? Ba't po kami mga streamer lagi pong sobrang mag-thank you sa mga star sender? Kasi po mga kapatid, yan po yung mga isa sa mga nakakatulong sa amin. Yung stars. Stars lang siyang tawagin, pero kung in reality, pera po yan. Parang kumbaga binigyan mo ako ng tip, nagiging convertible tayo sa money and then napupunta sa amin para panggamit namin pang-improve ng mga aming pang-stream, pang-giveaway namin. And ito hindi ako sure dito sa sasabihin kong to, pero may mga napapansin kasi ako na hindi naman partner yung page, pero merong supporter button. Yun po yung become a supporter na nakikita nyo po sa page namin. So pag nag-click po kayo ng supporter, sa akin po, kagaya sa akin, pag nag-click po kayo sa supporter ko, baka naman gusto nyo mag-support sa ating page, I think it's 105 pesos total. Kasama na po yung tax, guys. Alam ko yung mga supporter ko, ang ginagamit lang nila GCash pang support sa akin. It's per 1 month na. So pag nagka-supporter badge ka sa isang streamer or sa isang page, automatic may 100 pesos ka na binigay sa kanya that month. So yun nga mga kapatid natin, sana mapagbigay naman ako ulit sa inyo ng tips para sa inyong streaming career. Tinatapos ko lang yung aking gaming room at malapit na siya mga kapatid. Ito yung picture niyan, ito yung bukas yung ilaw, ito yung patay yung ilaw. Diba mga kapatid? Antayin nyo yung mga paglabas ng mga streaming 101 natin, nakapila na lahat yan, sunod-sunod na lahat yan. And eto na naman tayo sa outro. Hindi ko na naman alam kung ano ang sasabihin ko para mag-outro, pero ito na lang mga kapatid, lagi nating tandaan, live tayo sa ating Facebook page, Boss Bushu Gaming mga kapatid. So happy streaming!